Joy? Yes, Mom. Wow! Ay, of course, yes, ma'am. Ay! Ay! Ganda ni Joy! Oh, Joy! Ang Joy! Ano yun? Okay, Joy. Yan kapag nalulungkot ka, anong pangalan mo? Joy pa rin ba? Sad na po. Siya si Susan. Okay, pero na-broken ka na rin before. Yes, Mom. Ano yung dahilan ng hiwalayan? Di ko na lang i-mention yung tao ha, baka isumpa niyo siya. Ano na lang dahilan? Study first daw, pero hindi naman nag-aral. I-study first, hindi naman nag-aral. Anong inaral niya? Ibang babae. Ibang babae. Okay, balong. Kung mag-aaral ka ulit, balong. Ano ang magiging favorite subject mo, balong? Uy, bakit si Balong kaninang ingay ito? Nagkipag-chismisan kayo, hindi makasalita. Okay, Balong, sige lang. Pag bumalik tayo ulit sa mga student life, kung mag-aaral ka, anong magiging favorite subject mo? PE, ma'am. Uy, PE, Physical Education. Okay, PE. Balong, di ba may kantin? Oh. Kung bibili ka ng pagkain sa kantin para ibigay kay Joy, Mangga, ma'am. mangga! Tawang-tawa sila dito. Bakit mangga? Sa dami may mga lumpia, may mga fishball, popcorn, ice candy. Bakit mangga ang napili mong bilhin para kay Joy? Para may asim at may tamis. Para may asim at may tamis. Ooh! Joy! Joy, hindi ka na magiging sad, Joy! Ah, dito na kayo. Dito ka na, Joy. Ito makakantsaw si dadalhin mo nga siya sa bahay mo. Oy, Balong ha, good choice ako ha. Puro mapuputi. Mga blonde ang buhok. Ang gaganda pa, naka-office ID pa, oh. Naasabi ko sa'yo. Sure ball. Doon, iba-iba din si Joy, oh. Okay, sir, magtatanong ako ha. Kilala niyo po ba? Pag ito ay kinasal, pumultahan ko kayo ng tagsisingkulin isa-isa. Okay. Kilala mo personally po si Ma'am Joy? Ano? Oh, kilala mo. Saan mo siya nakilala? Ay! Isang opisina sila! One office lang pala kayo. Okay. Oh my gosh, every lunchtime magkakantsawan na kayo nito. Okay. Sir, ilang taon na kayong magkatrabaho ni Ma'am Joy? Bago lang ako, ma'am. Mga 6 months pa. Okay, 6 months. Ganyan na naman talaga eh. Maganda sa umpisa, Joy. Joy, na-imagine mo ba na magkakaroon ng pagkakataon na ganito, na magkikilala kayo heart to heart ni Balong? Diyos ko, Ma'am, wag po. Niloloko ka na naman yan. Okay, ngayon sabi ni Di, kung sa bahay ka daw ni Di pupunta. Ngayon naman, taga saan ka, Sir Balong? Katungan. Taga Ilocano ka, Sir? Ilonggo. Stiso, ma'am. Mistizo, alright. Bakit ka tingin ng tingin kay Balong? Sabi ni Joy sa akin, na-realize niya daw ngayong araw kung gaano kagwapo at katikas si Balong. Busy daw kasi sila sa office eh. Busy sa office. Okay, sir. Kung dadalhan natin ng lunch bukas si Joy. Huwag ka magdala ng lunch, na bahala. Anong ulam ang gusto mong kainin niya? Tumigil kayo, sige kasama dito, good for one lang. Good for one. Okay. Sige, Balong. Eto, may sagot siya. Anong gusto mo, Long? Tambos. Ano? Talbos? Tambos. Campus? Ano yan siya? Restaurant. Ay, campus restaurant. So meaning to say, hindi kayo magla-lunch sa office, kakain kayo sa... Tambos. Oh my God! Balong! You're such a great boy today! Ngayon, eto na, Balong. Joy, formally, walang hiya. Walang hiya ito. Ano oras ang check-in ulit? 12 to 1 sa Camboy. Gusto sana kitang pakainin ng... Walang hiya kayo, sisig na naman. Di ba pinutan niya? Okay. Ikaw na bahala. Balong! Testing ibe kung kinigon si Joy. Alright.
ay para sa'yo. Pag ito, sir, napa-oo na, sinasabi ko, sir, 20% less ka pag ako ang nag-host ng wedding niyo. Naka-video yun. Oh, let's go, Balong. Joy? Haga, doon mo siya, sir. Joy, kaptan mo ang mic, sir, eh. Joy, go. Lapit ka mic, sir. Joy. Doon binili ko ng glass sa pang-boys. Okay. Sasama ko si Joy! Okay, see you tomorrow. Joy, eto, Joy. Kapag nililigawan ka, ano yung pinaka na-appreciate mo na effort ng lalaki? Oh my God, yung sinisiligan daw siya sa Cowboys! Saan, Joy? Share mo naman. Nagpipink-pink siya. She's so beautiful. Ano yung na-appreciate mo na effort ng lalaki? Caring, sweet. Caring, sweet. Paano niya isi-serve yung sisig na may caring at sweet? ano pa, Joy? Maliban doon. Act of service talaga ang gusto mo. Okay. O sige, this time, nakasalalay sa couple, ha? Huwag magtaka kung ako ay di na naghihintay. Ooh! Kamay mo, Joy! Wait lang! Bigay mo na yung kamay mo, luluhod na nga si Balong eh. Isa pa! Okay. 1, 2, 3. Joy, ikot. Balong, luhod. Ibabahagi Thank you so much. Akyat sila sa taas for our picture taking. Congratulations! Ikaw, sinasabi ko, Jay Friend, napakagaling! Ooh! Picture. A picture na naman. Ay, kayo sa camera ko. Lagi bersama yung bismate pa. Picture.